Erica Vlog. So, for today's video guys is mag-unboxing tayo ng dumating na package from Shein. Ayan, kararating lang ito kahapon. So, hindi ko pa na-unbox kahapon. So, ngayon may time na ako. So, mag-i-unbox na natin. In-order ko siya, May 17 or 16 ko siya in-order. So, dumating siya kahapon. So, parang it takes 10 days to arrive. So, hindi siya masyadong matagal. So, without further ado guys, simulan na natin ang pag-unbox. Guys, ang ating pag-unbox ng ating mga yung in-order natin sa Shein. Don't shout la. Sorry guys, naglalaro si CJ. Ayan, sisigaw-sigaw na. Ay, wala akong gunting. Ganunin na natin. Ayan, this is the second time na nag-order ako ng Shein. Yung pakita ko sa picture kung ano yung mga in-order sa inyo last before. So ngayon guys, nag-order ako ng 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So ang kagandaan sa Shein guys is yung package nila. Brian is making now let's start. Ayan guys, ayan, ito po yung kagandaan ng Shein guys. Sinisigurado nila na yung package nila is maganda. Ayan, ziplock. So, ayan. Pwede nyo pong i-keep ito para, para sa mga ibang damit nyo kung gusto nyo maging, organized. So, buksan na natin ito, guys. Taran! Ang liit! I will try this one, guys. I want to see if it's fit or not. Hindi, pang bata. And I think it's good. It's off shoulder. Ayan. Ayan. 1. Wow, this is, I think, $10 this one. And then this one is 5 and something. Stripe rib of the shoulder top, medium size. Ito. May kasama. Blouse lang siya guys. $4 or 5 or 6. Ayan. Maganda din yung mga tela niya guys. Ito, it's cotton. Maganda itself yung tela niya. Nagandahan kasi ako sa mga product ng Shein. Kaya nag-order ako ulit dahil sobrang mura. At maganda pa ang quality nito. At saka yung package is the best.
At saka yung pag-ship nila is hindi siya matagal. Ayan. Done. So this one. Last one is blouse ulit. Green. Pang ano siya, pang tuck-in or skirt, ganyan. I think 1, 2, 3, 4, 5. So meron pa yung isa, yung earring natin. Sunflower. Bumili ako ng sunflower earring kasi may sunflower dress kasi ako. So, yung design niya is sunflower dress. So, bumili ako ng sunflower earrings. Yan. You guys, oh. Naks, ang laki! Try natin guys. Wait na, alisin ko na yung ikaw natin. Nagdidilag-dilag si Brian. Ingin. Ayan. Ang laki ng hikaw. I love it. So, ito po yung ating hikaw, guys. Ayan. Bagay ba? Ayan, guys. Feel na feel. Ayan, o. Ay. Ay, bet ko yung earrings, guys. Spring na spring ang dating. So, yun lahat guys, ang ating in-unbox. It's worth of $41. Ayan, 6 items worth of $41. Ito lang yung pinakamahal sa kanila. It's $10. Ayan, pang casual price. Ay, pang casual price. Pang casual attire siya. Ayan. So, yun nga guys. Thank you for watching and hope nagustuhan nyo ang aking mga in-unbox. Ayan, i-try nyo din pong mag-order. Hindi kayo magsisisi. Kahit mura lang, ano naman, kahit mura, pero maganda yung mga quality. So guys, thank you for watching and don't forget to hit the like button and subscribe to my YouTube channel, Ilocano sa America Vlogs. Bye! See you next time! Mwah!